Nasa bahay lang kami today. Si Banana din, nasa bahay. Ay pumunta siya sa trabaho kanina, pero umuwi siya ng maaga. Di ko alam. Wala daw siyang gagawin doon, no? Kaya wa pa nahuman ang mga gipatrabaho dito, ah. So, yan. Pinakain ko na siya ng lunch. Kumain siya ng itlog. Biniboiled ko. Nilagyan niya ng mayonnaise. Tapos, margarine. Unja, gibutangan niya og salt. Unja, pepper. Unja, bread. Unja, nag-shake ko og apple. Orange. Yun lang, kasi wala na kaming banana. Yun lang, masarap siya. Shik-shik, nag-diet, kintahay siya. Diyaag ako is karong taod-taod. Kakain na ako ng lunch. Mag-itlog lang ako, diya na ay nabilin diri ang noodles ba. Ni adtong unang adlaw pa ni. Sayang po gawang ilabog, no? Nandiya diya pa po ang palaya. Uy, ginoo. Sa amo pa ning kainan ba? Di pa'y buwad. Mao ni ang noodles, oh. Medyo matagal na talaga siya. Kaya hingko na siya. Hingdukot na siya. Hingkaging na siya. Hingkaging sa kadugay. Pero ginito ni okay pa man. May baho. Oks pa man siya. Nami pa siya. Humot pa. Kainan na, oh Maria. Ingon na hang lola sa una, di ko na pwede mo kanta pag nasa kainan ka na, nasa mesa ka na. Bawal na daw kumanta. So yun na nga, kain na. Hang gimix ang palaya o ang noodles. So. Sayang kung maglabog ng pagkaon eh. Sarap. Sarap pa. Okay pa naman siya. Pag okay, ba't hindi kainin? Ba't itapon? Diba? Gusto mo mag-diet, hindi ka makadiet kay ako man yung kakain ng tira. Mga tira-tira. Sayang kasi. Have pa more. Ano naman itlog eh? Itlog is life. Buwad is life. Banana. Asin is life. Amen. Ang buhay ay isang life lamang. Ikanta lang lahat. Di ko mukha og yelo. Sa una pa dyan, no? Di ko mukha og yelo, pero no choice. Pugos lang tayong kaon ng yelo kasi nga sayang. Ang hitan ko, overkuan ko ba? Cook. Kaya di ko ganahan ng yelo pag pinsan ko pala yun. Kakain siya ng itlog, yung yelo ba? Ibahog niya sa kanon. Ang hit. Kailan ba't kiring nilang kakain i-mix sa kanon eh? Gawin lang. So you just make sure the guys finish off by 1 o'clock. There's nothing more to do. Okay. Okay. Teacher. You know well, crocodile. Babalik na si Banana sa trabaho. Just put my sandals on there. I don't know why you remove your shoes. Ka na ganun mag-resort kay English. Yun ang dahilan kaya hindi ako mag-English. Kasi mahihiya ako. Look. Just with my sandals. Oh yeah, it's not bad. It's fun. Sandals and my socks. Say bye to them. Bye. Goodbye. You better close here, huh? Yeah, close it. There's only that gate. My slippers are outside, huh? It's fun. It's fine. She's so happy. She's at home in her own house. So Yeah. life is good. Life is good. Yeah. Sa bahay ka lang. Pero walang pera. Wawa si Banana. Parang anong oras. Bakit siyang bumalik? Nagtanong mo higala ha? Ay, ka-embem. Ka-embem, kahigala. Nang kumakain ako. Hindi ko na kaya sa itlog. Sud na ko eh. Di sana ako kakain ng lunch. Sima-sima lang kung anong makain. Kaunti-kaunti, ganun. Nakita ko to ba?
Marami palang tira. Kainin ko na lang. Done. Lumabas kami saglit mga ka-earnbeam. Kay bibili kami ng prutas. Tapos sabi ni Banana may namaligja kuno diri sa kalsada ba. So magtingin-tingin kami dito kay murag nakabantay bitaw ko nga may namaligja diri ang dapita. Murag mao na ni siya mga ka-earnbeam o nakita nyo, pero mura mag siya watermelon ra way laing prutas. O ayan, watermelon ra ga jud ay way lain. Di ko alam kung saan. Kay si Banana nagduduha kung asa mi mo pali. Gusto namin bibili ng banana. And then, I think kuan pod, more apple. Kung mayroon, kung hindi mahal. O kung sa pa'y makitaan nga barato. Malapit lang kami sa Pick and Pay. Or Spar. Yeah, Spar na lang daw. So may pulis. Di daw pwede mag-vlog pag nasa loob ng sasakyan. Joke! Tapos yung mga tao dyan nagtambay. Wala na siguro silang mga trabaho. Yan. Chikachika.com. Sim sa Pinas ba? Chika pa more! Malapit na kami sa Spa. Yan. Kita niyo Spa. O yan. Southern Square. O, Southern. Parang Southern Leyte. Yeah. Sim sa akin, taga Southern Leyte. Yes, Southern Leyte. Okay, here it is. May pip pa dito. Just before we just add it to the list, let me say, okay, these are the costs, okay, which, right? Busy pa si Banana sa kakatuk-tuk-tuk. Super Spa Dispatch, Southern Square. Papasok na kami sa loob. Yeah. Kuha pa kami ng sudlanan. Banana. Lutong na. Dili na si ingon nga green kaadyo. Ang ilang avocado is how much? 39 rand. For the babies. Okay, for you. Pear. I don't know how much. 26. Huh? 26. 26. Libot-libot pa mi. First time pa namin to nakapunta dito. Kaya tingin mo na ba? I don't have Yung sa mga tinda. Umalis si Banana. Kaya may emergency na nahitabo doon sa tinatrabahuan niya. Mamaya pa yun uuwi ba? Alas 8 sa gabi na. On the way sila sa city ba? Sa Port Elizabeth. Alas 6 na sa hapon diri akapin. Pero lamdag paghihapon no? Oh, kita niyo? Naapay ko ang lamdag pa. Lantaw po ko sa home video. Madyo na lamang ko eh. Kaya may viewers. Kakatapos ko pala nag-shake sa mga among pinalit na prutas ba. Ahong gi-shake. Kay para among panihapon. Yun lang ang aming kakainin. Kay wala di na madag. Smile no. Nakuha ba dyan ng naong. Uy, di na ako na problema. Naku sa naong ba. So ito ang sinishake ko. Kakain ako ngayon. Anyway mga ka-earnbeam, doon kami bumili sa Spar ng mga prutas kanina kay lagi. Dito unta mi mo palit sa among giadtuan ba sa dapit sa kalsada, kilid-kilid. Kay barato lang doon, hindi siya mahal. Kaso lang watermelon lang yung tinda niya. Akala kasi namin lahat ng mga prutas. Wala pala. So yun, pumunta na lang kami sa Spar oy. Kahit mahal. Nakabili pa kami ng mga hindi importante, yung mga anik-anik. Ano ba yung mga pinabili namin, oy? Sabi ni Banana, wag na tayong magbili-bili kasi wala na tayong pera.
May sweldo ko nun di dyan. Samag sinangingan na, uy. Tingin ko, ikaw gani sige pili dia sige palit-palit. Ito na ang shake, shake, shake. Mix na to. O, di ba? Lamig kaayo. Katatapos ko pa lang sa aking shake, shake, shake. O sa dihang nag-load shedding. Ish. Magajoy problema diri. Kay sige ka load shedding. Labad na sa dugang-dugang problema ba. Si Banana nag-chat sa akin ngayon pa. Naaday na arrest nga nagtrabaho sa shop. Na-arrest ko na ambot sa ano. Okay ba si problema? Ang giingnan nga pag uli nimo, istoryahin na lamang ko kay ako kasabot. May ilaw na. Kaso si Banana wala pa. Anong oras na? Mag-alas 9 na sa gabi. Laoy. Di din siya nag-chat. Last niya na message is maglulubat na daw siya. Nakahatbat na lang ako. Naka-pajama na. Ready to sleep na. Kay tingkatog na. Is alas 9 to 10. Kaya yung mata ko na. Gusto nang pumikit. Yan lang mga ka-earnbeam. Sana okay lang si Banana no pag uwi. Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay. But always happy and most of all, be kind. Bye. Good night.